to your friends. Hello! Mega shoutout sa nag-iisang viewer ko diyan. Hi sa dalawang viewer natin dyan. Hello! Welcome! Salamat sa patamsak niyo dyan. Mega shoutout sa tatlo nating viewer. Pakilala naman kayo dyan, oh. Busy ako dito kung paano mag-ano nito. Hindi ko makita yung live chat natin. Check ko sa dito paano eh. Tatlong. Saan ba ito i-share?
Mega shoutout sa apat nating viewer. Hello, hello guys. Welcome sa pagdalaw sa aking munting tahanan. Oy, 5. Salamat naman. May 5 naman ako nanonood. Hello, si Kadat. Ayan, pwede ka na po magbaba ng bahay dyan para kung sino man nandiyan, magdikita na kayo dyan. Magkakilalanan tayo lahat. Apat ko ng paglalakbay ito pero di pa rin ako marunong din. Salamat sa pagdalaw sa aking bahay, si Kat PH. Oo naman po, sige po. Meron ka ng sige nang mabisita kita. Ayan. Ayan, binisita na kita si Dakat, pang 53, 4 muna ako. So panoorin muna natin guys para sigurado. Sino itong babaeng ito? Maganda ha. Miss Universe ka. Si Mateo Rabia. Miss Universe Candeli. Okay, congrats. Ayan, pang 54 mo na ako. Kalimbang all, naka-all. You're welcome, si Sikat that PH. Wala pa yung mga kaibigan natin, hanapin natin. Mag-share lang ako ng live natin sa mga kaibigan ko. Wait lang.
Tikman natin yung comment section dito sa paano to. Lakas pala yung music natin. Lakas pala yung music natin. Ibaan natin ang konti. Saudi, Damang. Ang liit pa ng bahay mo, Sikat. Parehas tayo maliit. Ikaw, nasaan po ba? Ngayon, nasa Pilipinas ka ba? Mega shoutout sa tatlo nating viewer dyan. Baka naman, hindi na kayong magpakilala para madigitan nyo na ang ating kaibigan na si Sikat Philippines. I see. Parehas pala tayo. 2020 ka pa. Madam Bliselda, salamat naman sa pagdalaw sa aking munting tahanan. Tunay kang kaibigan. Ako'y natutuwa at nagagalak nandiyan ka, Ma'am Bliselda, dahil dyan, meron kang 5 hours sa aking sponsor. WH, o, diba? Dahil nandito ka sa akin, i-play kita ng 5 oras. Wala pa yung mga kaibigan nating chismosang kapitbahay. Nung kinawel, nakatulog ako, kahihintay sa kanya kasi yung oras ko langanin. Tapos ko na maglaba, saka naman siya nag-LS. So, nakatulog talaga ako. Sabi ko yung asawa ko na lang patingnan ko dyan. Si Laises. Ciao. Diba? Di ko makita yung chat live natin dito sa live ko. Di ko alam. Nanonood ako sa cellphone lang tuloy. Hindi ko sa marunong. Ayan, Ma'am Bliselda, bago po yan si sikat.ph, so pwede kayo magdigitan yan. Baba mo yung bahay mo, Ma'am Bless, para nang mapasok na yung tahanan mo. Mapuntaan ka dyan sa... Ayan mo, nag-iwan naman ako ng bakas na doon patapos. Sabi ko, nakatulog ako. Nakatulog pala. Sorry naman. Shoutout nga pala sa mga kababayan sa Pilipinas. Hello. Magandang umaga. Naman dito na. 2 a.m. Bukas pa kasi pasok ko bukas pa ng gabi. Kaya